Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, galing malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ba ako gwapo? Pagkabikulana, Hindi ba ako gwapo? ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! sisay sa Indo, Tabaco City, dyan po sa Ciudad Can Legazpi and Ligao. Kanya Pransya, sa Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. sasalugang naga,
Magandang umaga po, Sir Jerb sa Bolaños, Burillo. Kay Ihadang Kathleen, good morning. Madam Maria Elena Yamamoto. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pungal daw kita ni Miyerkules na Wednesday na po. Pet sa 17 po kita ngunyan kang bulan na Hunyo taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita, sundo kita alas 8. Mag-ore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, syempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo din mga reparo. Sa tuya tabi yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy naman po sa may mga maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang nindo paglingawan na sa kuyang tugon ha. Golden rule. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tama lang sopog. Pasma ang abuton nindo dyan, saka libak digdi, libak duman. Kaya pag day po imbitado, day po kamo magduman. Sarap patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan at sa muya mampong pakikidumamay, may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta yun naman sa napuan sa tuyang sasarigan sa mga panahon pong ini. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pungday kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Sir Tito Balasulya. Ansa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ganyan pong Miyerkules. 17 po kang Hunyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangarad po yan kang samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraisa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
mga tugang mga kabayanan. Gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Sa umaga, gising na, balik sa liwa. Asin Imain, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxia, sa umaga mo, kumpleto. si Manny Moxia sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras na para Serbisyo magugma. Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxia, Mr. Hulbutan sa Bicol. Alas sige. Sa bagong aldaw, Alas 7:11 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Manny Moxia. Good morning Tabi, magandang umaga po sa imo idol, watching from Pasay City si Sir Nelson Capitin. Maaasa Sige po, good morning. sa serbisyong Salamat. tunay. Ingat po kamo dyan ha. Para sa Oy, kumusta na? nabiko. Kabangaan na naman Tabi kita kang simana. Si Mr. Hulbotana sa Ibig sabihin, duwang aldaw na sa natabi naman mga tugang ang trabaho. pag-servidor na tunay, boses kan katotohan. Ay ngalo na naman. Tusokan banwa. Oy, malapit na po ang piyesta sa Tabaco City. Shoot, tatalakay. Ano lamang Tabi, may nag-imbitar na. Ansa Kung day Tabi imbitado ha, alam na. istad. Ogon, Oy, kumusta Tabi ka mo Ma'am Joy? liko, siyaan mangingeno. Kumusta Tabi dyan sa barangay Istansya? Aema, Mga Tagalabni, good morning. si Mr. Hulbotana. Kumusta na Tabi? Aga, kay panindod. Isa na baga ngaya? Grabe manggiraray ngayang init. Tunay, boses kan katotoo. May nito na di, ang sabi baga Tabi, tag-ura na kita ngunyan, pero igwa po kita ki El Nino. Manmoksea, Kaya ilinga na Tabi nindo, maski o malumlumainit ang panahon Tabi. maa. Boss Marbor Sir, good morning. Serbisyong tunay. Dyan sa barangay Bungabong, sa siyudad ng Tabaco, good morning. Kolano, Kay Papa Dong Kanyo, Mr. Hulbotana. kumusta man Tabi ka mo dyan? Kay panindo may darang pa. Anon mga pahitangon niya? Tunay, boses ka. Oy, ang Tabaco City asin nagkakapirang mga munisipyo digi sa First District. Banwa, Pasado Tabi sa good financial housekeeping. talakay.
kayo Kining GFH. Assessment po yan kang DILG. Congratulations, may nagkapirang munisipyo taon. Isyo publiko Siyempre, kasabay ngayon dyan ang munisipyo kang Malinaw. Yo. Dae matatak Pasado po sa good financial housekeeping. sa aga Ibig sabihin, kay panindo da maray ang paggagastos kang pundo kan sa tuyang gobyerno. manmuksa Yo. sa puso kan banwa Oy, dango gatabi ni Bosmar Burser. muksea Bagay ikabako ka man sintonado pag nagkakanta sa video, okay? aasaha Ah, sa so may sarong lalaki tabi na sintonado magkanta sa video, okay? Binadil kan sa iyang kapitbahay. Ah, si Mr. Hulbotana dahil pa pala natatapos ang mga araw kay ning insidente, ano? may darang pag-asa Kaya tabi kung sintonado man sana kamo nagpaparakuro kanta kamo sa video, okay? Dahil natabi kamo kusog kibuot. Baka mabadil kamo. an mga isyo Ako, kaya baga ako tabi Bosmar Burser pag araw ka na pigpipirit ako magkanta diyan sa luwas. Dahil ang ganda ko minakanta. dadang Tahabo ko pa man mabadil. sa serbisyo siya ang mangingeno Tahabo ko pa man mabadil. Tasintonado baga ako. si Mr. Hulbotana Bagong iyo tabi Ma'am Ambi Bungalbal. kay panindo Dipisil pag magpaparkour kanta ka hambugon ka sintonado ka ma. katotoohan Bay na. muksea O lalo ngunya na mapiyesta sa tabako. kan banwa Siyempre may mga video kaya. Ay ka nang ganyan magpaparkour kanta kung sintonado ka ma sa natabaka mabadil ka. an mga isyo tatalakayon ni gusto Si Mayor Ribaga, dahil man ang nagkakanta ta, aram niya sintonado ka. sa serbisyo Bagong iyo tabi, bago iyo tayo Bosmar. Dahil man ang nagkakanta si Mayor ita sintonado. Hulbotana Ang gigibukan tabi Bosmar, minasayaw na sana. sa servidor may boses na katotoohan Dipisil na. muksea Baka tabi mabadilwan kita dyan. si Mr. Hulbotana sa Oy, Ma'am Ambi, si Sir may birthday. panindo may darang Ma'am Ambi, sa servidor na grabe so sayaw mo kan reunion nindo adi. So reunion kang Tabaco National High School Batch 91. Grabe so sayaw ni Ma'am Ambi. an mga isyo Biyo nag-aral pugso gym dyan sa Tabaco. Ay. dadang ogo Grabe adi. sa servisyo Biyo nag-aral pug kay Ma'am Ambi. siya ang mangingeno Kulang na sana si Ma'am Ambi tumambling. si Mr. O ni pa, aramon tan mga tips graduation pa ngunyan sa Biyo. Kasud maigong graduation eh. Ang Bicol University mga tugang pag may graduation, minapon iyan na hapon. Kundi ako nasala mga alas 3. Minatapos yan mga alas 10 nin banggi. Sa kadakulan po kan mga estudyante magraduar. Igwa kita ki mga tips pagkaan Dipisil na mainito ng panahon ko niyan. o may darang Ano ba ang mga dapat nagibuhon nindo? panay boses ka Kung matinder po kamo sa mga araw kayo na okasyon. Yo. sa puso kan banwaan Oy, kay Ma'am Geraldine Candel Sid. ninhus Good morning, Tabi. From Pawa, Malinaw. Salamat, Tabi. O sige. Mga taga Pawa, Malinaw, good morning man sa indo. sa serbisyo publiko Ta si Ma'am Ambi, pahit kayo nasusayaw kang reunion. Pero dahil man nagkanta si Ma'am Ambi, takong kuminante ni may nabadil man do. Sige. Sige, Tabi, tayo na sa tuyan mga pag-restoryahan ngunyan tabing Miyerkules ha. Tapos sa aga, Sutabak Festival, pasiring dyan sa isla. Ayun, sa aga. Ang panduang aldaw na sa tulong darakulang event, panduwa iyan, dumanagigibun sa isla, sa aga. Ayun, kumpleto ana sa Petsa 22, dyan na sa sentro. Mr. Yo. Hulbotana
Ma'am Jolie Bombita, good morning. May darang pag-asa, servidor, Ayaw. tunay Sige tabi, ta alas 7:18 na. manmoksaya. Aramon ta muna tabi, mga tugang mga kabayan, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ang mga isyu Ilingon ta daw kung ano ang mga mangyayari naman kan sa tuyang panahon. an sa indong bose. Boss Alex Belen, good morning. Tangogo. Si Pag-asa, good morning po. Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, June 17, 2026. Easterlies pa rin or yung mainit at malinsangan na hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko ang patuloy na umiiral dito sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Wala po tayong inaasahan na malawakang pag-ulan sa anumang parte ng ating bansa, liban na lang po sa mga panandaliang buhos ng malalakas ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Sa ngayon, meron tayong minomonitor na low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa layong 3,060 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, medium chance po ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa pa yung chance niya na maging ganap na bagyo within the next 24 hours, pero sa mga susunod na araw ay tumataas na yung posibilidad. Para dito sa ating binabantayan at next po nating magiging bagyo, meron po tayong dalawang scenario para po sa kanyang forecast track. Una po, posible itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility, pero dito lang po ito sa corner po ng ating boundary po netong PAR po natin. Kaya wala po ito magiging direct sa anumang parte ng ating bansa, kaya hindi rin po tayo magtataas ng anumang tropical cyclone wind signal. Pangalawa po, ito po yung ating pangalawang scenario, ay posible po itong lumapit lang po dito sa ating PAR at mag-record po palayo po ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero kahit ano po mangyari, yung pagpasok po niya ng PAR or hindi, inaasahan po natin hihila po ito ng habagat, magkakaroon po tayo ng enhancement ng southwest monsoon, kaya inaasahan po natin ay mga makakaranas ng mga malalawakang pag-ulan sa malaking bahagi dito, lalo na po sa may Palawan, Visayas at Mindanao starting sa weekend po natin. So tutok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa, lalo na po sa development nitong binabantayan nating low pressure area. Para po dun sa ating forecast track na nabanggit ko po kanina, ito po yung usual track ng ating mga bagyo, lalo na po kapag El Nino. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin patuloy tayo makakaranas ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Sa ngayon po, tag-ulan pa rin po tayo, pero wala po tayong direktang epekto ng southwest monsoon sa anumang parte ng ating bansa. Pero inaasahan pa rin po natin yung malalakas na bugso ng mga lalakas na buhos ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Dulot po ito ng mga localized thunderstorm. So ugaliin po natin i-check yung nilalabas po ng Pag-asa, lalo na po sa ating bagong app na Panahon, hinggil po sa mga thunderstorm advisory. Agot ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius. Lawag, 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 25 to 37 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Ngayon din dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din po natin ang maaliwalas na panahon. Hindi rin po tayo nakakikita na malawakang pag-ulan, pero mataas po yung tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na po dito sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Para sa ating temperatura dito sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 25-32 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Cebu, 27 to 32 degrees Celsius. For Tacloban, 27 to 30 Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:27 AM at ang sunset mamaya ay 6:27 PM.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning tabi. Paki-greet man da tabi ang sa kuyang husband. Nin happy birthday si Sir Wilfredo Caudilla Jr. Wow, birthday ko niya ni Sir Fred. Ang butihing asawa ni Ma'am Mary Grace Caudilla. Happy birthday tabi Sir Fred Caudilla Jr. Sabi man ni Ma'am Jolie Buna o kaya Bumbita, good morning from San Vicente, Urpao Village. Ya, mga taga Urpao, maray na agaman. Sige, sabi kang Pag-asa may LPA na pigbabantayan, iyan an advantage kay ning habagat kita di. Medyo bagayo na bareta tabi Choterso na may mga nagpupusing-pusing na route nin panahon pero minsan malaog sa nasapar pero maluas man sana. You know? So ining pigsasabing route nin panahon posibleng lumaog sa par, posibleng mag-record. You know? Nagluas manggiraray. Maray iya na daysa naman distroso. You know? Sa satuyang mga kadagaan tabata, grabe ng pagtios tatabi Choterso. Tayo man pati kita nagkakabakal kaya 20 pesos na buga. No, kay pesos na baga. Maray patabi Choterso gamiton ta dyan sa imong senior citizens na ID. Kabaka lamang kitang buga. Choter! Kung gusto mo ngayon na makabakal kaya 20 pesos na bagas, dapat ngayon mag-senior citizen ka na yan muna. Serbisyo Asin Reparo. Kung gusto mo ngayon makabakal ki 20 pesos na bagas, mag-senior citizen ka muna. Ano na naman na nangyari kan sa tuyang internet connection? Oy! Makapareha Nahiling mo na yan. sa gayong kami minahanga. Sa lawas mo tunay kang prinsesa. Internet connect Ikaan burak ni sa mong banwa. ay napangyari naman ini. Nagdaraga Gapos kami sigmumi. Madali lang tabi ha, day pa nagbabalik so sarong live ta. Nawara so internet connection. Ano nangyari? Mo kami minahanga. Sa lawas mo tunay kang prinsesa. Sa puso Ay, pangyari naman sa mabaka. Nawara so internet connection na di. Ha? ikaan burak ni sa mong banwa. Magkayunon nagdaraga. Oh, ano nangyari tabi? Nawara so internet connection ta. Kaugmahan Ay napangyari sa kinaba. mahiling ka
Ay, kung bako kuryente ang nawawara, internet connection. Ngayon mo kami minahal Nakabalik na tabi kita. sa lawas mo tunay Nakabalik na po sa tuyang signal sa internet. sa puso ni Yun na, nakabalik na. Pili ko na maging reyna. Hindi naman kaya si Bibilab. Yan. Sabi ko sa mo, bantayan mo ang internet. Agus kami muli na Oy, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, piling ka. ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Ingat tabi permihan. Siyempre mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rener Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, kaon man dyan si Cap Susan Nabor, kang Barangay Istansya. Ibaad na magustuhan. Siyempre kasabay taman dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre yaon dyan ang C. Braga Isliner. Yan, kung mapa Manila tapos tabako kamo, si Braga Isliner ang lunada nindo. Yo! Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo asin rupa. Manay Gina, Choterso, Sa kumpikahan ready na tabi ka mo ta ang sunod kay ni Yuna. Ha? Choterso, Manay Gina, Malagin nyo Cavite, apuda na si Manay Alice, tahoni na, maparoso-roso na kita. Serbisyo asin rupa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan, serbidor ng masa, laging handang tumulong, sa pagkaaga, siya ang ating sandigan, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa, tsa-tsa sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa,
ng pag